Ang kwentong ito ay hangung sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang Helen. Taong 1980, Iloilo. Disisiete -ilo. anyos si Helen ng maisipan ng mga magulang na pagbakasyonin muna ang dalaga sa bayan ng lolot-lola may pagkapasaway si Helen. Kaya yun lamang ang naisip nilang paraan. Nagbaba ka sakali na bakas sa pananatili sa lugar. Mabago ang ugali nito. Hay, ano ba yan? Sa dami naman ng pwedeng pagbakasyonan, sa amoy kalabaw. Ano ba akala nila sa akin? Magbubukid? Wika ni Helen. Laking may nila at sunod sa layaw ng mga magulang. Ngunit nangangamba naman ang mga ito na malihis ng landas ang nag-iisang anak. Kaya wala na silang magagawa kung hindi pa uwiin ito. Inabot na sila ng gabi. Nang mga panong ito ay hindi pag gaanong marami ang ilaw sa lugar. Nakita po na, nang dahil sa pag mo, inabot na tuloy tayo ng gabi sa terminal. Kailang ka ba sa pagiging isip bata mo, Helen? wika ng ama. Oh, tama na yan. Baka kung saan pa mauwi ang usapan nyo. Helen, anak, makinig ka na lang sa papa mo. Para di naman to sayo eh. Tsaka isa pa, dalawang buwan ka lang naman sa lolo mo. Ayaw mo ba nun? Makakasama mo sila. Uwi ka ng ina. May katigasan ang ulo ni Helen. Walang pakialam sa mga pangaral at disiplina ng mga magulang. Eh bakit hindi na lang kila Tita Vanjie sa Quezon? O kaya kala Ati Clarita sa Laguna? Ba't dito pa? Layo na po nito. Tsaka sino kakausapin ko dito, mga kalabaw? Tugo ni Helen. Nang makababa sila sa sinasakyan, dito ay may nakasalubong silang matandang babae. Ah mahala, isot niyo yung sombrero niyo ha. Yumuko kayo. Huwag niyong titignan yung makakasalubong nating matanda. ka ng ama. Ayaw pa ng sumunod ng anak. Subalit sinuot niya ang sombrero at pilit itong pinayuko. Magandang gabi po, Nanay Ibyang. Makikiraan lang po ha. Pupunta lang po kami sa bahay nila tatang. Uwi ka ng ka ng ama tinitigan nito ni Nanay Ibyang. Haba, gabi na yata kayo sa daan. Iho, eto ba ang pamilya mo? Tanong ni Nanay Ibyang. Ah, oho, oh magbabakasyon lang po itong anak ko kay tatay. Ah, sige na ho, mauuna na ho kami. Maraming salamat ho. Tugon ng ama sa lakad. Nakalimutan niyang sabihan ang dalawang kasama na maaari nang alisin ang mga saklob sa ulo. Sa bandang una naman, may malaking puno ng akasya na madadaanan. Sobrang laki na tila natatakpan na ang ibabaw ng daan. Hanggang sa makarinig sila ng pagaspas at huni. Sige na, bilisan niyo maglakad! Magmadali na kayo! Buwi ka ng ama. Hanggang sa makarating sila sa tahanan ni Lolo Cresanto. Tag! tao po! Nandito na po kami, tag! Uwi ka ng ama. Ilang beses pa itong kumatok at sumigaw. Ngunit walang nagbubukas ng pintuan. Hindi na makatiis si Helen. Kinatok niya ng malakas ang pintuan at doon pa lamang ito bumukas. Wanak, antito na pala kayo. Eh, hindi man lang kayo nakapagsabi kagad na darating kayo. Kanina pa ba kayo dyan? Tanong ni Lolo Cresanto. Opo, matagal na. Mga kalahating oras. Tugo ni Helen. Kasabay ng pagpitik ng ama sa tenga nito. Magmano ka sa lolo mo. Ikaw talagang bata ka ha? Atang. Pasensya na po kayo sa apo nyo ha. Medyo naninibago lang po siguro sa buhay probinsya pero mabait po yan. Uwi ka ng tatay. Ay wala namang problema anak. Eh batid kong magkakasundo kami ni Belen. Diba iya? Lo, Helen po, hindi Belen. Mano po? Pwede na po ba akong pumasok? Ang sakit na ng mga binti ko sa paglalakan. Gutom na ako. May pagkain po ba? Abay, oo naman na po. Pasok na kaya, Ay, ang lambing naman ng batang ito, oo. Manang mana sa lola. Tugon ni Lolo Cresanto. Ay, ayos lang kaya ang dalawang matanda. Mukhang nag-aalangan tuloy akong iwan si Helen. Baka madisgrasya pa niya si tatay eh wika ng nanay. Ano ka ba? Oo oh, naman. Ayos lang siya medyo. Mahina nga lang ang pandinig nun. Kaya nga ito. Dala ko yung hearing aid niya mula pa kay Sandro. Ipinagbili ko nang nagpunta siya sa ibang bansa. Baka sakaling makatulong kay tatag. Tugo ng ama. Nang makapasok sa tahanan, sinabi din ito ang patungkol sa matandang nakasalubong. Sinanay Ibyang ay kilalang mangkukulam sa lugar, Munit hindi naman namiminsala ng mga kabarangay. Ang ginawa ng ama ni Helen na pagbati ay upang maunahan ng dungan at maiwasan na mausog ang sino man sa kanilang tatlo. Ang sabi ng mga tao sa lugar, matitigan ka ng matanda ay mataas ang tsansa na kapitan ka ng usog. Hindi naman ito pinakinggan ni Helen dahil para sa kanya kwentong bayan at walang katotohanan. Lumipas ang dalawang araw, nagpaalam na ang mga magulang. Babalik na sila ng Maynila upang magtrabaho. Helen, anak, magpapakabait ka dito ha? Huwag papasakitin ang ulo ng lolo mo. Lalo pat nasa Tita Celeste mo ang lola mo. Kayo lang dito at ang pinsan mong si Goyo ha? Bui ka ng nanay. Opo. Basta susunduin niyo ako pagkatapos ng dalawang buwan na. Pangako niyo yan. Tugo ni Helen. Kalaunay umalis na ang mga magulang. Abala naman ng mga katiwala ni Lolo Cresanto sa paghahanda ng pagkain. Habang si Goyo naman ay nasa labas, nagwawalis ng na mga tuyong dahon na nagkalat sa bakuran. Si Helen, naglibot sa buong bahay ni Lolo Cresanto. Lukot naman ang bahay na to. Napakalaki pero halos walang nakatera. Napakaluma pa na itsura. Wika ni Helen. Ang bahay ay nakadesenyo at naitayo pa sa impluensya ng mga kastila. grande munit luma na. Subalit nung kabataan ng lolo, isa ito sa madalas pagdausan ng mga piging at pagtitipon. Psst! Huwag ka sa likod! Baka makurson na daan ka pa ng engkanto. Mamaya kunin ka pa eh. Dito ka lang sa harapan. Uwi ka ni Goyo. Pinsan niya. Ano ka ba, Goyo? Ibata-bata pa natin naniniwala ka na sa ganyan. Panakot lang sa atin yan ng mga matatanda, no? Wala namang mga engkanto. Tsaka yung mga multo. Psst! Hindi totoo. Tugo ni Helen. Biglang nabali ang sanga ng puno. Kamuntikan pa siyang malaglagan. Sabi ko sa'yo eh, totoo sila. Ayan tuloy, nagalit. Humingi ka ng pasensya. Uwi ka ni Koyo. Ano ka ba? Hangin lang yon. Sa panapakaliwanag oh, sino tinakot mo? O siya, sige na, lalabas muna ako. Masyadong malamok na dito. Mabuti pa sa mamo na lang kaya ako. Libre kita, dali. Uwi ka ni Helen sa pinsan. Eh baka pagalitan ako ni Lolo. Ikaw na lang ate. Mamaya mapalo pa ako eh. Tugo ni Goyo. Mukha ba? Akong bahala diri ili ka na. Lumabas sila ng tahanan at lumibot sa barangay. Hindi pag-aanong karamihan ang kabayan. Madalas nasa loob lamang ang mga residente. Hanggang sa mapadpad sila sa isang manggahan, at naisipang mamitas ni Helen. Uy, Goyo, Tingnan mo, oh! Ang lalaki ng mangga! Tara, kuha tayo dili! Uwi ka nito. Ano ka ba, ate? Hindi naman sa'yo yan, eh. Mamaya, pagalitan ka pa ng may-ari. Malalagot pa tayo kay Lolo. Tugon ni Goyo. Hindi nagpapigil si Helen. Nakalambite na ang mga sanga dahil sa kabigatan ng kumpol ng mangga. Madali lang naman itong maaabot ni Helen. Pinaayos niya ang damit ni Goyo upang paglagyan ng mangga. Ilang sandali pa ang lumipas. Ay! Siya nagsabing pwede kayong kumuha ng mangga. Baka gusto niyo hindi na makalabas dito. Nagugutom pa naman ako. Wika ni Tomas habang nakatitig sa kanila. Sabi ko sa sa'yo ate, may magagalit dito eh. Umalis na tayo. Wika ni Goyo. Hindi nakagalaw si Helen. Nagulat ito sa nakakatakot na boses. Wala naman siyang nakikita. Walang tao doon sa lugar. Ilang sandali pa ay lumabas mula sa puno si Tomas at ginulat ang dalawa. Hahaha, <laughs> sinong inahanap nyo? Ang galing ko talaga magbago ng boses. Nakakatawa yung mukha mo, babaya. Mukhang naubos yung dugo mo sa takot. Yan kasi, kuha kay ng kuha ng hindi sa inyo. Tama lang yan. Wika ni Tomas Isang lalaki Kayo manggi ang balat at mukhang magsasaka. Akala mo ba nakakatawa ka? utik na kaya akong imatayin dito. Wika ni Helen sa baybato ng malaking mangga. Nasa pool sa noo si Tomas at napahiga sa semento. Nako ate, napatay mo yata yan eh. Lagot ka! Wika ni Goyo. Kinabahan si Helen sa pag-aakalang nasaktan niya ito. Pero maya-maya lang, tumayo na si Tomas. Aray! Ang sakit ah. Ganyan ba talaga yung mga taga Maynila? Marahas? Parang hindi kayo sanay sa biro ah. Tomas ang pangalan ko. Nakatera dyan oh, malapit sa bahay ng lolo mo. Isusumbong kita mamaya. Wika ka ni Tomas. Nakonsensya si Helen at humingi ng pasensya. Nagpakilala din ng dalaga at muling sinise si Tomas dahil sa pananakot. Munit dahil palabero si Tomas, madali lang naman silang nagkagaana ng loob ng dalaga. Makwento ang lalaki tungkol sa mga bagay na nagaganap sa baryo at sa mga kwento tungkol sa mga taong naroon. Isang hapon, habang naglalakad pa uwi ay hindi nakita ni Helen na may naglalakad na matanda at nabangga niya ito. Imbis na matumba ang matanda, hindi na malayan ni Helen. Bumagsak na siya sa lupa. Aray! Ang sakit! no ba yan? Ang lawak-lawak ng daan eh. Wika ni Helen. Galit na nakatitig ang matanda. Ngunit napansin nila na tila mabilis na nagsasalita ang matandang babae. Nakatitig kay Helen at paulit-ulit na bumubuka ang bibig magsasalita pa sana si Helen. Munit biglang humarang si Tomas. Pasensya na ho kayo, ah, uh, ba ba baguhan lang po itong kaibigan ko eh. Hayaan niyo po, hindi na po mauulit. Naudlot ang ginagawa ng matanda. Hahawakan pa sana ito ni Tomas upang akayin. Munit bigla itong tinapik ng matanda at nagpatuloy sa pag-uusal. Helen, halika na! Tumayo ka na dyan. Pasensya na po uli lola ha. Aalis na po kami. Wika ni Tomas. Halatang takot ang muka nito. Nakilala ni Tomas ang ali. Ito ang matandang si Ursula. Nakilalang mambabarang sa lugar. Bihira lamang ito mapadpad sa barangay. Subalit tanda ni Tomas ang itsura nito. Hinila niya si Helen pauwi ng tahanan. Nasa labas pa lamang ng bakuran ay bigla ng namutla at nasuka si Tomas. Maya-maya pa ay napahiga na ito sa kalsada, namilipit sa sakit. Ah, aray, ang sakit na dyan ko. Nanay, tawagin mo si Lolo Cresanto, bilis. Huwi ka ni Tomas habang patuloy sa pagsusuka nakatulala lamang si Helen. Subalit ng magkulay dugo na ang lumalabas sa bibig ni Tomas. Nataranta ito. Tumakbo papunta sa lolo. Lo! Lo! Si Tomas po masakit yung tiyan! Sumusukan na po ng dugo eh! Uwi ka ni Helen kay Lolo Cresanto. Ano? Eh, bakit anong nangyari? Tinamaan ang litik. Kuyo, bilisan ba? Kunin mo sa kwarto yung mga gamit ko. Uwi ka ni Lolo Cresanto. Mabilis namang kinuha ni Goyo ang itim na kahon. Natila may mga nakaukit na kakaibang mga letra sa palibot. Lumabas sila kasama si Helen, Goyo at mga katiwala ng bahay. Nakita nilang naroon pa rin si Tomas at parang wala ng malay. Nasa tabi naman ito si Tandang Ibyang. May mga inusala, kasabay ng pag-ihip sa noo. Aba Ibyang, mabuti na lang nandito ka. Ano bang nangyari sa bata na yan? Kung saan-saan na naman siguro gumala. Wika ka ni Lolo Cresanto. Mukhang nakasalubong niyo si Ursula. Nararamdaman ko ang presensya masama. Naiwan sa katawan ni Tomas. E ano bang nangyari? Santo merong kabang langis ng nyog. Pahingi nga ako ng maharangan ko ang ibinigay ng matanda. Natapik si Tomas. Sobrang lakas na usog ang tumama sa kanya. Nabuti na lang. Dito niya inatake sa lugar natin. Kung hindi, baka hindi na to umabot. Wika ni Tandang Ibyang Kasalanan ko po yata to. Nabangga ko po kasi yung matanda. Pagkatapos si parang may binubulong siya habang nakatingin sa akin. Kaso bigla po siyang inarangan ni Tomas. Kaya ayon tinapik siya nung matanda. Lo natatakot ako. Baka balikan ako ng matanda. Wika ni Helen Huwag kang mag-alala, Apo. Narito ang lolo. Hindi ka basta-basta mahahawa ka ng Ursula na yan hanggat nabubuhay ako. Tugon ni Lolo Cresanto. Tama, Iha. At isa pa, kilalang albularyo ang lolo mo nung araw. Siguradong hindi mangangaha si Ursula na kantiin ka. Lalo na. Kapag nalaman niyang apo ka ng matandang bingin na to. Wika ni Tandang Ibyang. Lumalabas na malapit na magkaibigan ang dalawa. Aba, nakikita mo ba tong nasa tenga ko? Eh kahit bulong ng lamok maririnig ko. Nabili to sa ibang bansa upang matulungan akong makadinig. Pagyayabang ni Lolo Santo? habang itinuturo ang hearing aid. Maya-maya pa ay nagkamalay na si Tomas. Bagaman nang hihina, maayos na ito. Nanumbalik na ang kulay. Ayos ka lang ba? Ikaw kasi, nagpapakabayani ka pa. Wika ni Helen. Ano ka ba kaysa naman? Ikaw yung nagkaganito, baka mas malala pa. Bruhay yung nakasalubong natin. Tugo ni Tomas. Maya-maya pa. Hinatid na si Tomas sa tahanan. Si Tandang Ibyang naman ay naglakad na pa uwi. Nag-iwan lang ito ng kahoy na kwintas kay Helen. Kung sakaling balikan siya ng mambabarang, makakatulong ito sa kanya. Ilang araw din ang lumipas. Nanatili lamang si Helen sa kwarto dahil sa sobrang takot. Si Tomas na lamang ang pumupunta sa kanila upang makipagkwentuhan. Tutal malapit lang naman ang tahanan nito. O paano? Uwi na muna ako ha, magagabi na eh. Saka sa makalawa nga pala, pista dun sa lugar. Manood tayo ng prosesyon. Sakto, sa dadaan yun dito sa atin eh. Uwi ka ni Tomas. Oo ba? Basta hindi tayo lalayo ha, ayos lang. Sige na, umuwi ka na. Bukas na lang ulit. Tugo ni Helen. Nang makalabas na si Tomas, sandali pang naupo si Helen sa labas. Apo, bas maiging pumasok ka na dito. Mamog na, at saka malamok dyan sa labas. Uwi ka ni Lolo Cresanto. Opo Lolo, susunod na ako tugo ni Helen. Maya-maya pa nang makapasok ang lolo, meron siyang nakita na tila gumagalaw sa gilid ng tahanan. Kinusot pa ni Helen ang mata. Muling tinitigan ang puno ng akasya. Nanlaki ang mga mata ni Helen sabay napatakbo papasok ng bahay. Nanginginig ang katawan at hindi makapagsalita. Oh, napano ka? Parang nakakita ka ng kung ano ha. Helen, iha, magsalita ka. Nairapang sumagot si Helen. Nilapitan nito ng katiwala at inabutan ng tubig na maiinom. sa pa lamang kumalma ang babae. Lo, no, sa labas po dun sa may puno may naglalakad na taong kabayo. Nakatitig po ata sa akin. Tugo ni Helen. Ayon ah, ba? may tiwala na rin sa'yo ang kaibigan ko. Tikbalang ang tawag doon na po. Siya ang gabay ko at bantay ng lupang kinatitirikan nitong bahay. Eh, huwag ka matakot sa kanya, kaibigan ko siya. Kaibigan ng pamilya natin. Ilang henerasyon na ang dumaan, inaalagaan niya ang bahay. Pati na din ang mga nauna sa atin. Nakikipagkaibigan lang yon, kaya nagpakita sa'yo wika ni Lolo Cresanto. Pero Lu, parang kakainin niya po ako eh. Nakakatakot naman ang kaibigan niyo. Wika ni Helen. Sabi sa'yo ate, may bantay sa bakura natin. Ikaw kasi ginalit mo. Yan tuloy, nagpakita sa'yo. Wika ni Goyo. Batay sa pagpapaliwanag ng lolo ni Helen ang buong bakuran at bahay ay nasa pangangalaga ng tikbalang. Subalit hindi ito maaaring lumabas sa teritoryo. Dahil doon, hindi na tumambay pa sa labas itong si Helen hanggang sa sumapit ang araw ng pista. Magagabi na, sabi ni nanay. Mga bandang alas otso, dadaan dito yung prosesyon. Gusto ko sanang sumama ang kaso. Hindi ako pinayagan eh. Kaya dyan na lang tayo sa harapan manood. Wika ni Tomas. Nagantay sila sa prosesyon. Kasama ni Goyo ay nakaupo ang mga ito sa kahoy na upuan sa labas ng bakuran. maya, -maya pa, tanaw na nila ang mga ilaw. Mga parol na gawa sa papel diapon at may ilaw ng kandila sa loob. Tuwang-tuwa naman si Helen sabik nang makita ng malapitan ang mga ilaw. Isa, dalawa, tatlo! Ang dami na parol niyan! Laki pa nung umiilaw na puting kruso. Ayos pala ang pista dito sa inyo, Tomas, ha? Uwi ka ni Helen. Nang matapos ang kaganapan ay papasok na sana sila ng tahanan. Munik bigla silang pinigilan ni Koyo. Teka ate, ayan o may naiwan pang kasama sa prosesyon? May dalang ilawan? Uy ka ni Goyo, sabay-turo sa madilim na parte ng daan. O oh, nga no, ang bagal naman yata, naiwan na siya eh. Tugo ni Tomas. Subalit maya-maya pa ay tila nanigas ang tatlo. Ang akala nilang kasama sa prosesyon, walang iba kung hindi si Ursula hindi kagad nakatakbo ang magkakaibigan. Muling nag-orasyon si Ursula, kasabay ng paglakas ng hangin. Aswang! Lolo Crisanto! Tulungan niyo po kami! May aswang! Wika ka ni Tomas. Bumulusok pa ibaba ang aswang. Habang naglalakad papalapit si Tandang Ursula, naglalaway ang aswang. Nakaamba lamang ito na tila nag-aantay ng utos mula sa matanda. Nang sumenya si Ursula, kagad namang sumugod ang aswang. Sabay-sabay namang yumuku ang tatlo. Nakita nilang nasa pintuan na si Lolo Cresanto. Tumatakbo papalapit sa mga bata. Sinubukang patamaan ang sumpa ng matanda si Helen. Subalit sa kabutiyang palad ay tila nakatulong ang kwintas na bigay sa kanya ni Tandang Ibyang. Nang muling umatake ang aswang at dumapo sa itaas ng puno na nasa bakuran nila Lolo Cresanto. Susugurin sana nito ang matanda. Munit mula sa dilim ay may malaking kamay na humablot sa aswang. Naroon ng tikbalang nabantay ng tahanan. Binugbogang nila lang. Paulit-ulit na pinagsisipa ang buong katawan. Ngayon na ang oras, Crisanto. Paniningil, pinatay mo ang asawa ko. Wika ni Ursula. Nang mga sandaling ito ay nasa loob na ang mga bata. Nanatili naman sa labas ng tahanan si Lolo Crisanto mula sa kanyang likuran. Lumabas ang dambuhalang aso. Kagad na dinambahan si Lolo Crisanto dahilan upang bumagsak ito sa lupa. Ito na ba yan, Ursula? Ito na ang kaya mong gawin! Uwi ka ni Lolo Cresanto, kasabay ng pagsaksak sa tagilira ng nilalang. Nang makabangon si Lolo Cresanto ay nasa harap na niya si Ursula. Biglang sinakal ng matanda si Lolo Cresanto. Hindi makagalaw si Lolo Cresanto habang hawak-hawak siya ni Ursula. Lolo! Mag-iingat po kayo! Nanlilisik na ang mga mata ni Ursula. Patuloy na nagbabanggit ng orasyon habang hawak si Lolo Cresanto. Kaso nga lang, ilang sandali pa ang lumipas ay bigla namang nasoka si Ursula. Lumabas ang napakaraming langaw sa bibig nito. Lahat ng butas ng katawan may lumalabas na insekto. Maya-maya pa, tuluyan ang bumagsak ang katawan ni Ursula. Kasabay nito ang pag-alis ng iba pang nilalang, pati na din ng mga malalaking aso. Wala ka pa rin talagang upas, Lolo Crisanto. Napabagsak mo pa din si Ursula. Uwi ka ni Tomas. Lo, paglaki ko ha, turuan mo ako ng ginawa mo ha. Gusto ko po ng ganyan eh. Wika ni Goryo. Maya-maya pa ay gumalaw si Lolo Cresanto at merong pinulot. Abay, akalain mo. Pinatay ng sariling sumpa. Itong kaibigan natin tikbalang, mapaglaro kong minsan. Nung una tumulong, sa bandang dulo nanood na lang. Pero pagpasensya nyo na ako mga apo ha. Nalaglag yung hearing aid eh wala kong marinig kanina. Wika ni Lolo Cresanto. Napakamot na lang sa ulo ang tatlo. Isang pagkakamali ng mambabarang ang pagpapakawala niya ng malalakas sa na sumpa. Nasa teritoryo siya ni Lolo Cresanto. Kaya madaling bumalik ang lahat ng orasyon sa kanya. Matapos ng lahat ng kaganapan, maraming natutunan si Helen sa lugar. Nagpatuloy na lamang siya ng pag-aaral sa probinsya upang masamahan si Lolo Cresanto, pati na din ang mga pinsan at kaibigan. Nung una ay ayaw niya sa probinsya. Pangit ang ugali ni Helen. Ngunit lumipas lamang ang ilang panahon. Marami siyang natutunang ibang bagay na hindi niya matututunan sa Maynila. Kaya naman lahat ng ito ay pinagpapasalamat ni Helen nang dahil sa karanasan sa probinsya. Marami siyang natutunan ng mga bagay, hindi lamang sa aspeto ng kababalagan, maging sa pang-araw-araw na buhay. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang Renato. Taong 1975. San Dionisio, Iloilo. Malaking tanong kay Renato ang katauhan ng ina. Napapansin niya ang kakaibang kilos nito, lalo na kung sasapit ang kabilugan ng buwan. Meron itong ginagawa sa harapan ng altar. Kapag malapit naman ang Semana Santa, kasama ng mga kaibigang albularyo, nakikita niya ang mga ito na papunta sa altar. Meron silang sinasagawang ritwal at pag-aalay para sa tinatawag nilang Ido ni Nagsimula ito nung magkaroon ng malaking suliranin ang lugar. Biglang nagkasakit ang mga tao at kung hindi naman maagapan ng mga manggagamot, kamatayan ang kinakahantungan nito. Anak, ikaw na muna ang bahala sa pwesto ha. May importante lang akong pupuntahan. Malapit na naman ang araw ng pag-aalay. Sa darating na kabilugan ng buwan, ilang araw na lang semana santa na. Hindi pa kumpleto ang paghahanda ko. Uwi ka ni Nanay Nita. Wala pong problema, Nay. Ako na pong bahala. Kaso lang po, Konti na lang po yung paninda natin eh. Maubos sa puto, Bago abuti ng hapon. At saka, alay, wala po bang katapusan yan? Tanong ni Renato. Maraming tao. Napakalakas ng boses mong bata ka. Kailangan nating gawin yon para sa proteksyon mo at ng mga kagaya mo. Hindi mo pa maiintindihan sa ngayon. Sa susunod na mahabang paliwanag to eh. At kung ano man ang makikita mo, manahimik ka na lang sa ngayon. Sige na, ayusin mo na yung mga paninda natin at aalis na ako. Renato, isipin mo na lang na ginagawa ko ito para sa'yo. Hindi man ako albularyo, pero alam ko ang ginagawa ko. At saka anak, umuwi ka nga sa tamang oras. Sa bahay na lang tayo mag-usap. WIKA NI na NITA Wala nang sinabi si Renato. Ngumiti na lang sa tinugo ng ina. Mula nang namatay ang ama dahil sa hindi matukoy na sakit. Naging maigpit na ang ina sa kanya. Maging sa paglabas tuwing gabi. May mga pinaniniwalaan itong mga pamahiin na ayon sa kanya. Ito ang dahilan sa pagkamatay ng mga tao sa lugar. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy ang sani, tanging mga pamahiing pinagtibay ng paniniwala at mga kaganapang hindi maipaliwanag kahit ng sensya. Hapon na nang maubos ang paninda ni Renato, meron silang pwesto sa palengke kung saan nailalatag ang mga sari-saring uri ng lamang dagat. Nagmumula ito sa iba't ibang mandaragat na pinagkukuna nila ng paninda. Inayos na ng binata ang mga gamit upang makauwi. Alam niyang hindi na dadaan doon ang ina. Di ng uwi ng tahanan para walang makakita sa mga iniipon niyang alay. Renato, uuwi ka na ba? E eh, saan pumunta ang nanay mo? May ibibigay sana ako sa kanya. Nagahanap yon kahapon ng mga tahong at uway. Meron sana ako bukas. Baka gusto niya ka ako nang maihanda ko. Uwi ka ni Aling Carmen. May nilakad lang po sinanay na importante. Sige na po Aling Carmen. Ihanda niyo na lang po at aabisuan ko siya pag uwi mamaya. Sigurado naman akong kukuha siya eh. Mauna na po ako ha. Hapon na po kasi tugon ni Renato. Bago umalis, iniwan niya ang kalahati ng bayad sa ale. Alam niya na marami din itong mga suki, kaya naninigurado na irereserba ito sa kanila ng matanda. Sinakyan niya ang sariling habal at binagtas ang daanan. Medyo may kalayuan sa tahanan ang palengke, kaya alam niyang aabutan na siya ng dilim. Halos paliparin na ng binata ang sinasakyan. Dahil magagalit ang ina kung nasa labas pa rin siya pagkagat ng dilim. Ayon kay Nanay Nita, hindi ligtas sa lugar tuwing sasapit ang dilim sa paligid. Dahil baka tsyempong mapadaan ang ido ni Mona. Sa paglalarawan ng ina, isa itong kalesa na minamaneho ng dalawang inkantong aso at kapag natsyempohan mo sa daanan, posibleng hindi ka na makawi ng ligtas dahil ang ido ni Mona ay nangunguha ng mabibiktimang mga kaluluwa. Hindi man ito pinaniniwalaan ng binata, ngunit para na din mapanatag ang kalooban ni Nanay Nita. Sinusunod naman niya ito kahit ayaw tanggapin ng isipan. Ilang sandali pa naabutan ang ina. Abala ito sa paggawa ng maliit na kwadrado at pinagtagpitagping kawayan na nilagyan ng palitaw. Nay, hayaan nyo na po yan. Ako na po ang gagawa. Ah, sandali lang po ah. Ayusin ko po muna yung dala ko. Nay! Nay! Ano ba yan oh? Parang bing ito ah. Nay! Ipasok ko na nga muna to. Ay, nako. Wi ka ni nato Naririnig kita pero hindi pwede anak. Ako dapat ang tumapos nito. Sige na, maglikpit ka na ilang sandali lang magdidilim na oh. Magayos ka na din ng lamesa. Nakapagluto na din ako ng hapunan. Tugon ni Nanay Nita. Akala ko po, hindi niyo ako narinig eh. Nga po pala na'y nagbilin si Aling Carmen kanina. May tahong at uway daw siya bukas. Ang sabi ko po tabihan ka na e eh, Saka binayaran ko po ng kalahati Alam niyo naman po doon sa palengke Maraming bumibili Huwi ka na Renato Mabuti naman anak Salamat ha Hindi natin yun ibebenta. Idadagdag natin sa alay Ilang araw na lang Kabilugan na ng buwan kaya may oras pa tayo Sige na't pumasok ka na Hindi magandang ora ng lugar Merong mga nakamasid sa atin Uwi ni Nanay Nita. Magsasalita pa sana ang binata. Munit bigla itong nagulat sa pagdapo ng maliit na ibon sa tapat mismo ng pintuan. Kahit singliit lang ng maya, pero maganda ang kulay na nakapalibot sa mga pakpak. Akmang aabante si Renato ng lakad. Bigla namang dinambahan ng ina ang ibon gamit ang pulang tela dali-dali niya itong nilagay sa malit na kahon. Nakangiti ang ina na tila tuwang-tuwa sa ginawa. Magtatanong pa sana ang binata kung ano ang gagawin ng ina sa nahuling ibon. Munit pinandilatan siya nito at sinabing manahimik na lamang. Wala nang nagawa pa ang binata kung hindi magkipit balikat na lang at pumasok sa tahanan. Kasunod naman ng ina na dala-dala ang hayop atang mga kagamitang ginawa. Ilang minutong kataymikan sa loob ng tahanan. Ayaw ding magtanong ni Renato sa ina, lalo pat hindi naman niya makukuha ng maayos ang sagot. Naghanda na ang binata. Inayos na nito ang lamesang kakainan. Habang ang ina naman, nagsasarado na ng pintuan at mga bintana. Habang hawak ang palaspas, sinasabayan ito ni Nanay Nita ng pagbigkas ng mga kataga na hindi naman maintindihan ni Renato. Hindi niya pinakialaman ang ginagawa ng ina. Bagko sinayaan niya itong matapos bilang respeto sa paniniwala. Sa isip ng binata, hindi niya man maunawaan ang mga ginagawa ni Nanay Nita Inaalala na lamang niya kung para saan ang mga ginagawa ng ina. Ganun paman, minsan ay hindi talaga mapigilang punahin ng nanay. Lalo na't may mga oras na tila nawawala sa tamang pag-iisip ang ina. Sige na anak, mauna ka ng kumain at susunod na lang ako. Tatapusin ko lang tong palaspas, mahirap na. Nasa bahay natin ang sugo. Eh, taon-taon silang nandito eh kaso hindi ko sila machempohan. Ngayon pinalad akong makahuli ng isa. Uwi ka ni Nanay Nita. Anong sugo, Nay? Halina nga po kayo. Kumain na po tayo. Baka nalilipasan ka lang ng gutom. Narerespeto ko po yung mga pamahiin nyo. Pero wag naman po sanang umabot sa ganito. Parang kayo lang po sa baryo natin ang naniniwala na may ganyan eh. Buti na lang malayo yung pagitan ng bahay. Kung hindi, kung hindi ano anak, ang sabi ko, hindi ko maipapaliwanag sa'yo. Gusto ko mang ipaliwanag ang mga nakikita at naririnig ko. Alam ko naman na hindi mo papaniwalaan ang mga sasabihin ko. At saka anak, hindi ko gugustoy na pati ikaw maging kagaya ko. Baka hindi kayanin ang dibdib mo. Madalas sa mga kagaya ko Nawawala sa tamang pag-iisip Ipagpasalamat mo sa Diyos Na matibay ang ina mo, anak Isipin mo na lang na sakripisya ko ito Huwi ka ni nanay, Nita Nay, wag naman po sana kayong mawala sa realidad Nasa isip nyo lang yan Bunga lang po yan ang imahinasyon nyo Tugon ni Renato Tandaan mo, anak binigyan tayo ng Panginoon ng natatanging abilidad. Kahit magkatuguman tayo, magkaiba ang timbang at lawak ng mga nakikita natin. Basta rin nato, dating gawe. Kapag nagsimula na ang ritual, huwag na huwag kang dudungaw, nisisilip sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Kahit anong marinig o maramdaman mo, huwag kang lalabas. Nakahanda na ang lahat ng alay. Bukas ng umaga, hahatid dito ang pitong biyek. May dadating din ang mga kasama ko sa pagsasagawa ng alay. Kaya huwag ka nang masyadong mag-alala. Wika ni Nanay Nita. Nanahimik na lamang ang binata habang tinatapos ang pagkain. Matapos ang ginagawa ng ina, sumabay na din ito kay Renato. Ilang sandali pa nang matapos ang mag-ina sa pagkain. Kagad na silang tumuloy sa kanika nilang kwarto upang makapagpahinga. Hindi makatulog ang binata dahil tila ayaw dalawi ng antok ang katawan. Akmang babangon sana, munit bigla itong nakarinig ng tunog. Isang napakagandang awit na umeeko sa buong lugar. Nilinga ito ng binata wala siyang makita. Hanggang sa may nakita siyang pigura ng tao kahit madilim ang paligid. Bigla siyang napaykab na tila pinapatulog ng boses. Akmang tatayo pa sana. May kung anong dumagan sa katawan na mabigat at hindi niya maigalaw. Ilang sandali pa ang lumipas. Unti-unting napapikit ang mga mata ng binata hanggang sa napunta si Renato sa espasyo na purong itim na may kaunting liwanag. Ayon sa anya, naglakad siya sa lugar hanggang sa makapasok sa lagusan. Nakakita siya ng mga bagay na kumikinang. Naglabasan ang naggagandahang kababaihan. Nakasuot ng tapis. Pangtaas lamang at pangbaba. Sinasayawan siya ng mga ito na tila inaakit. Nagising si Nanay Nita nang marinig ang ungol ng anak. Dali-dali itong tumakbo sa silid ng binata. Kortina lamang ang harang sa bukana ng kwarto, kaya naman madali itong nakapasok. Kinabahan si Nanay Nita nang makita ang sitwasyon ng anak. Hindi man sigurado, pero sinubukan niya ang naisip. Mataas ang tensyon ni Nanay Nita Kinuha niya ang biyag na ibon. Kamunti ka ng patayin sa pamamagitan ng pagsakal. Akmang tatanggalin niya na sana ang mga pakpak. Ngunit lumabas ang binata. Nay, ano pong ginagawa niyo? Ginising niyo po ba ako? Bitawan niyo po yan, Nay. Kawawa naman po, oh. Anong oras na? Bakit ang aga niyo pong nagising? tanong ni Renato. Eh, ayos ka na ba anak? Wala bang masakit sa'yo? Natakot ako nung narinig ko yung ungol mo. Ayos lang ba ang pakiramdam ma? Tanong ni Nanay Nita. Ayos lang naman po ako, maganda nga po yung tulog ko eh. Galing po ako sa masayang panaginip. Sige na po, matulog na po tayo. Akala ko po umaga na. Napabangon ako, akala ko po may kailangan kayo sa akin eh. Sakay balik nyo na po yung ibon. Baka po mamatay sa ginagawa nyo eh. Uwi ka Renato. Napabuntong hininga si Renato habang bumabalik ng kwarto. Si Nanay Nita naman. Hindi na bumalik pa. Bagkus bitbit niya ang pinaglagyan sa ibon at itinabi sa mahabang sofa. Doon niya ipinagpatuloy ang pagtulog. Bago pa man matulog si Nanay Nita, binalot niya muna sa pulang balabal ang pinaglalagyan ng ibon, nang sa ganun hindi na muli ito makaabala sa kanilang painga. Kinabukasan, maaga pa lang ay bumangon na ang mag-ina. Hinanda na ng binata ang mga ibebenta sa palengke, samantalang si Nanay Nita naman Naghanda na ng makakain. Halos lahat ay nakabalot na sa pabilog na dahon ng nyog. maagading ding naiatid ang mabiik na may kasama pang mga manok. Bukas pa naman ang tinakdang araw pero tila malaki at madami ng inilalagay na alay, kaya't mas maaga itong inihanda. Mukhang fiesta sa lugar dahil sa dami ng pagkain inihanda ni Nanay Nita. Ang buong baryo ay abala sa paghahanda para sa Semana Santa. Bawat lugar ay may nakalatag na mga santo. Ginawan pa ito ng maliit na tahanan para sa magdarasal. Hindi naman nagtagal si Renato sa palengke. Magtatanghalian ng umuwi na ito. Dala ang mga tahong at uway na binili kay Aling Carmen. Naabutan niya sa tahanan ang mga manggagamot. Kasama ito ng nanay. Nag-uusap ng mga dapat gawin. Kumusta eh ha? Parang may kakaiba sa'yo ah. Marami ka sigurong ginagawa kaya ganyan. Hindi bale. Isasama ba natin to mamaya? Magsasagawa tayo ng novena. Isama mo na to nang may tagasagot tayo sa dasal. Huwi ka ni Mang Dodoy. Oo nga, Nita. Isama mo na ang anak mo. Saka sana, tinuturuan mo na ito sa mga ganitong gawain. Sa ating tatlo, ikaw lang ang may anak. Ayaw nating iba ang magpatuloy ng mga nasimulan natin. Pero ang problema, <laughs> Iho, sumama ka ng malinis namin yang ora mo. Mang Dodoy, parang tama ka sa sinasabi mo. Halika nga, iha may titigdan lang ako sa mata mo. Tumingin ka ng diretsyo sa akin. Uwi ka ni Tia Patring. Teka, may problema po ba? Huwag yun na po kong isama na eh. Magpapay nga po sana ako eh. Pakiramdam ko, lalag natin ako. Kanina nung nasa palengke ako, na nararamdaman ko po yung init ng katawan ko. Pasensya na po kayo ah. Papasok na po ako sa kwarto tugo ni Renato. Alam ng tatlo na merong mali. Kinausap ng dalawa si Nanay Nita sa gagawin. Nailahad din ni Nanay Nita ang nangyari kagabi. Maging ang ibong sinukloban ng pulang tela, pinaliwanag niya sa dalawa. Ayon sa mga ito, tama ang naisip ni Nanay Nita. Naingkanto ang binata kaya merong kakaiba sa katawan niya. Nagsabi din ng mga gagawin ang dalawang albularyo kung paano makakalas ang unti-unting paglason sa kaluluwa ng binata. Isasama nila ito sa gagawing alay. Bago pa man nagsagawa ng pagdarasal sa bawat inkantasyon ng altar, sinigurado muna nilang maigapos ang ibon sa pamamagitan ng pulang tela na sinamahan nila ng mga dasal paniguradong hanggat hindi pa nagsasagawa ng ritwal, mailayo na sa kapamaka ng binata. Inihanda nila ang lugar ng pag-aalayan bago pa man mag-ikot sa baryo. Naiwan namang tulog ang binata. Tumuloy na ang tatlo mula kapilya ng lugar hanggang doon sa pinaglagyan ng mga altar at nilodan. Hindi nila alintana ang mabatong daanan iyon ay isa sa pamamaraan nila sa pag-aayuno at paginginang ng dagdag proteksyon sa pinaniniwalaang ang poon. May mga ilang tao na nakakita sa mga ginagawa nila. munit sa isip ng mga ito, bahagi lang ng pagsasakripisyo ang ginagawa ng tatlo. Halos inabot sila ng ilang oras bago pa man sakupin ng dilim ang buong lugar bumalik na sila sa tahanan ni Nanay Nita. Naabutan nilang tulog pa rin ang binata. Medyo hindi na maganda ang naiisip ni Nanay Nita sa kalagayan ng anak. Kaya pinasok niya ito sa kwarto para sa nagisingin. Naabutan niyang nasa gilid ito ng higaan. Nakatalukbong ng kumot. Akmang gigisingin niya sana, ngunit kakaiba na ang kilos ng Binata. Ay naku Diyos ko anak, Renato, kumising ka ang init ng katawan mo. Anak, Mang Dodoy, Tia Patring, tulungan niya po ako ang anak ko. Wika ni Nanay Nita Kalmahan mo ang sarili mo, Nita. Dahil yan sa biyag mo. Ang anak mo ginagantihan nila. Maghanda na tayo. Nakakasiguro akong hindi lang ang mga ido ni Mona ang magsasalo sa alay. Lahat ng ginamit na damit ng anak Moneta. Eponen Ipunin mo. Susunugin natin bago pa ng bihag. Kumpul mga ibang sugo ng inkanto. Ano bang pumasok sa isip mo? Bakit ka humuli ng isa? Nguwi ka ni Mang Dadoy. Hindi ko din talaga alam natutuwa lang ako habang hinuhuli ko ang ibon. Ay pasensya na kayo sa ginawa ko. Uwi ka ni Nanay Nita. Hindi bale. Ang importante hindi kayo nasaktan. Maiging maayos na din ang lahat tita. Nandito kami para gawing ganap ang pag-aalay natin. At saka, mangingi kayo ng tawad sa nangyari wika ni Tia Patring. Nagsagawa ng usal ang dalawang albularyo para sa binata. Ayon sa mga ito, sumpa ang daylan kung bakit nagkaganito si Renato ni hindi makabangon dahil sa taas ng lagnat. Hindi din makausap dahil sa sobrang pangihina. Matapos ang ginagawang usal at pangkalas sa paggapos, Kumuha ng isang balahibo ng ibon si Mang Dodoy. Kumuha na din ito ng baon ng nyog na nilagyan ng baga at ginamit ang balahibo ng ibon pang usok. Habang abala sa ginagawa si Mang Dodoy, si Nanay Nita at Tia Patring ay nasa labas ng tahanan. Hinahanay ang mga nilutong alay. Tahimik lang ang mga ito habang ang mga biik at manok hindi talaga kinatay bagkus na kahilera lang ang mga ito sa iisang pwesto. Mahaba ang espasyo na pinaglagyan ng alay. Pinalibutan nila ng sulo para maliwanagan ang lugar. Nang matapos sa paghahanda ang dalawa, natapos na din si Mang Dodoy sa paggamot sa binata. Inantay pa nila ang itinakdang oras. Alam nilang kusang lumalabas ang ido ni Mona sa ganung mga panahon. Magahating gabi, Nakasuklob ng puting tela ang tatlo habang nagro-rosaryo. Naroon naman sa likuran nila si Renato, Nakahiga sa sahig ng tahanan hindi kalayuan sa kanila. Ilang sandali pa, may narinig silang mga langit sa kahoy. Dumagdag na din ang mga huni na tila hudyat ng kung anong nila Papalapit ito sa kanila habang tuloy lang sa pagdarasal sa mahinang boses. Saksi ang tatlo sa paglantak ng mga ido ni Mona sa ginawang alay. Tila gutom na ang mga ito. Maging ang mga biik. Hindi nakagawa ng ingay. Minuto lang ang lumipas ay nalimas ang nailatag na alay. Sa kanilang pagmamasid, kusa namang naglaho ang mga nilalang matapos masimot ang naihandang pagkain. Matapos ng kaganapan, pinakawalan ni Nanay Nita ang ibon, kasabay ng pagingi ng tawad sa ginawa. Doon na inumaga ang dalawang albularyo. Kinaumagahan ay tila walang nangyari sa lugar. Balik sa normal. Maging ang binata ay maayos na din ang lagay dito na pagtanto ni Renato na may saysay -say talaga ang ginagawa ng ina. Hindi niya man nakita kung ano ang tinatawag na mga ido ni Mona. Kumbinsido siyang totoo at may basyan ang ina sa lahat ng pinaniniwalaan maging ng mga ginagawa. Hanggang sa kasalukuyan, nagsilbing aral kay Renato ang kaganapan. Hindi lang tayo ang naninirahan sa mundo respeto sa mga nilalang respeto sa ibang tao lalong-lalo na sa kalikasan